Alam nyo na ba yung magkano kita ng pera nyo sa bangko? Yan. Kaya po ako napunta sa seminar na may bayad kasi di ko nararamdaman yung pag may interest yung pera ko eh. Di ko nararamdaman yung kita. Hello everyone, I'm Roan Celis Capistrano of 1 Million Club. Kung bago ka pa lang sa channel ko, make sure to subscribe and hit the notification bell para lagi kang updated. Ito po, favorite ko tong concept na to kasi sobrang po talaga siya, nangyayari talaga sa realidad. So kaya po siya X kasi 2 X lang yung tatandaan nyo, ha? Marlon, Edna, yan. Yung isang line, para taasin nyo yan yung ipon nyo, okay? At yung isang line, ang goal, pababain. Responsibility line. Okay? So, ito yung kailangan natin i-target. Every peso you save, nababawasan yung responsibility mo. No? For example, ako, yung anak ko, gusto ko, meron siyang 500,000 na college fund. For example, no, para sa kanyang pag-aaral, 500,000. Kung nakaipon na ako ng 250,000 na lang yung responsibility ko. Okay? Gets po natin? So, meron tayong timeline, no? Ibig sabihin, mas maganda talaga as soon as possible, mag-start na tayo mag-ipon. Diba? Kasi ang bilis lang po ng panahon. Tignan nyo, isang click lang, patapos na yung 2021. Tama ba? Sabi mo, mag-iipon ka na ngayon last ng January, no? New Year's resolution, pero December na, hindi pa nakapag-ipon. Diba? So, eto, merong if sa ating buhay. Tandaan nyo, 2 lang po yan. What if you die soon? Kanina na pag-usapan natin, paano pag may nangyari sa'yo? 'Di ba? And, what if you live long? Ang haba naman ng buhay nyo. Anong gusto nyo dyan? Sige nga, chat nyo. Die soon, live long. Sige, chat po. Die soon, live long. Gusto mo bang mawala ng maaga or gusto mo mahaba buhay mo? Aba, live long talaga, no? Yan, Richelness, May. Live long tayo, Marlon. Pero, of course, hindi natin talaga mapipili yan. Kahit ako, of course, dito tayo talaga sa live long. Pero alam nyo, hindi natin mapipili na anytime talaga pwedeng may mangyari sa atin. Okay? O Jake, di ba? Kasi kagaya ng kuya ko, no, last year namatay siya. 37 years old lang. Di ba? Gulat kami kasi 37 years old lang siya eh. O, die soon siya. Di ba? So, hindi natin mapipili yan. Pero, dito sa X-curve na to, tinuturo paano ka makapag-prepare. 'Di ba? Kasi 2 if yan eh. So sa una, kailangan natin ng kanina na-discuss ko, protection or life insurance. Kasi nga, may responsibilidad ka sa pamilya mo, paano pag nawala ka, paano yung income ng pamilya, 'di ba? So, i-simplify lang natin, ang insurance po is instant money. Okay? Kaya kami po, dahil naturuan ko yung kuya ko, may nakuha po kaming life insurance niya. Siyempre, may mga investment siya tsaka savings. So, sabi ko nga sa inyo, 2 lang kami nagsusupport, pero dahil sa may nakuha naman siya, naturuan ko siya, 'di ba? Kumbaga, dapat mas mabigat sa akin yung kung di ko siya naturuan, wala kaming nakuha. Pero dahil sa may nakuha yung parents ko, mas magaan na sa akin ngayon, 'di ba? Yung responsibility ko. Okay? Kasi may instant money silang na-receive. So, yan po yung purpose niyan. And then, of course, pag nabuhay ka naman ng matagal, di ba kanina pa natin pinag-uusapan, 98% walang savings. So, dapat meron kang savings. Kasi pag napalaki mo yan, unti-unti, kasi through time, no, kung maaga ka nag-start, di ba? Or kung mas malaki ang ipon mo, mas lamang ka sa iba. Kasi mas malaki yung savings mo. Pag malaki yung savings mo, yung investment mo kasi, pag nakalagay yan, mamaya aralin natin how money works. Pwede yung maging source ng income mo, yung investment mo. 'Di ba? Gusto nyo ba yun? May passive income kayo? 'Di ba? Kasi ang hirap na lagi ka lang nagtatrabaho. 'Di ba? Again, sabi ko kanina, wag tayong gumaya dun sa 23% na matanda na nagtatrabaho pa. Kasi ang live long po, narinig ko to nung nag-60 yung nanay ko. Kasama ko syempre mga tito-tita, mga senior citizen na rin. Ayaw pala din nila na mahaba buhay nila. Bakit? Kasi depende yan eh. Kung dahil sa hindi sila nakapag-ipon, umaasa sa mga anak, syempre parang feeling nila pabigat sila, 'di ba? So ayaw nila maging pabigat sa pamilya nila. So, pero pag nakapaghanda ka, may mga ganyan, 'di ba? May paupahan, hindi umaasa sa anak, siya pa nagbibigay kasi may investment, 'di ba? So, ito po yung X-curve.
And in between, syempre pwedeng may mangyari, 'di ba? Kagaya ngayon, makakatulong sa atin kung may emergency fund tayo. And yung isa is, of course, sabi ko nga, puhunan naman kasi natin sa pagtatrabaho is ang ating kalusugan, ang ating katawan. So dapat talaga meron din tayong healthcare pag tayo ay nagkasakit. Kasi isang sakit lang pwede pong maubos ang iyong savings. 'Di ba? So pag may healthcare ka, may health card ka, malaking discount mo niyan. Paano ba natin ito mapapataas na mabilis? 'Di ba? So dapat alam mo paano magtrabaho ang pera, 'di ba? Kasi kung puro ipon ka, ito po mangyayari. Ayan. Alam nyo na ba yung magkano kita ng pera nyo sa bangko? Yan. Kaya po ako napunta sa seminar na may bayad kasi di ko nararamdaman yung pag may interest yung pera ko eh. Di ko nararamdaman yung kita. 'Di ba? So, eto po wala pang 1%. Yung 1% po hatiin mo sa 8. Yun ang interest ng pera mo. Tapos, babawasan pa yan ng 20% tax. 'Di ba? So, magkano na lang kaya matitira, no? Ayan. So, may tinatawag po, paano magtrabaho ang pera? Rule of 72. Ayan. Sabi dito, i-divide mo sa 72 yung interest kung magkano kinikita ng pera mo. Tapos, makikita mo, malalaman mo kung kailan dodoble yung pera mo. So, kagaya po nito, sabihin nila natin, 1% ang kinikita ng pera natin. So, 72 divided by 1, ayan, 72 years pa, bago dumeble yung pera mo. So, halimbawa, si Marlon, 20 years old, nag-start 10,000. So, maantay mo pa ba yan, Marlon, 92, bago maging 20,000? So, yan po yung rule of 72 na si Einstein po ang nag-develop niyan. Okay? So, kung sino dito ka-age ko na 20 years old, yan, maantay nyo pa ba yan, 92? Diba? Maantay pa, yes or no? Sige nga, chat nga. Maantay pa natin to? 72 years pa antayin natin? O, diba? No, diba? Baka patay na tayo niyan. Diba? Lalo na kung lagi ka nagsisisig, diba? Baka maaga kang, mas maaga ka pa sa 92. So, again, to simplify lang po, ang rule of 72, syempre, matuto ka mag-invest. Kasi kung hindi, talagang sayang. Sayang yung mabagal yung paglago ng pera mo. So, ito simplify na lang natin, May 2 tao magre-retire. Yung isa nasa 4% yung pera niya, yung isa nasa 12%. So, yung isa nung nag-retire, 400,000 lang pera niya. Nakalagay sa bangko, time deposit. Parang ako dati, time deposit lang. Pero yung isa, nag-i-invest. 6.4 ang kinita niya. Or yung pera niya, naging 6.4. So, yung 6 million na difference, ang laki. So, pag wala kang alam how money works, yan yung nawawala sa'yo. Okay? So, malalaman nyo pa po yan sa mga workshop namin sa IMG. Ayan. So, alam nyo po ba kung paano magtrabaho ang mutual funds? 'Di ba? How mutual fund works. And, alam nyo ba na pwede kayo mag-invest sa mga top corporations through mutual funds? 'Di ba? Paki-chat nga dyan, mutual funds. Ayan. Paano ba yan, So, wala pa nag-chat Ayan, mutual fund. Ayan. So, ikaw, halimbawa, eto ako dati, naglalagay lang ako sa bangko, depositor ako. Tapos, may isang tao pala, dahil marunong siya, naka-attend siya ng financial seminar, natutong mag-invest. So, ang tawag sa kanya, investor. Anong nangyayari dyan? Dito kasi, pag tayo ay depositor lang sa bangko, si bangko naman kasi ini-invest niya yan bakit dadaan ka pa ng bangko? Pwede ka naman dumiretso na. 'Di ba? So, ini-invest niya sa government, sa mga top corporations, 'di ba? So, pag kumita yan ng 12%, si bangko, 12% kinita, binalik sa'yo, wala pang 1%. Pero, pag ikaw ay diretso ng investor, ikaw nakikita ng kinita ng pera mo. 'Di ba? So, anong gusto nyo? Depositor or investor? Paki-chat nga dyan. Investor, 'di ba? So, malalaman nyo pa po yan sa workshop 3 namin about investment. Yung long-term healthcare po na sinasabi ko sa inyo, actually dito ako nag-start noong 2012 tsaka sa mutual fund. Sabay na yan. So, eto po yung product provider, Kaiser. And ang ambassadress natin si Sharon. So, paano ba yan, Kasi usually dito nag-start ang tao. Ang Kaiser kasi 7 years to pay lang yan. And then, mag-aantay ka na lang ng 13 years, pero during that time, meron kang healthcare benefits. Pag magkasakit ka, magagamit mo siya. And pag hindi naman, ang ganda kasi naka-invest lang po yan sa top corporations.
And during that 20 years, meron ka pang life insurance coverage. Kaya nga po yung kuya ko nung namatay siya, may nakuha kami dito sa Kaiser. And then, hindi naman ako nagkakasakit. May short-term healthcare din ako. Walang lugi ang iyong investment dito kasi ibabalik niya lang yung 70% to 85% ng binayad mo dito sa 7 years kung wala kang ginamit dito sa 7 years. Okay? So parang nag-ipon ka lang. 'Di ba? Tapos lumago pa siya kasi naka-invest. So, yan po yung Kaiser, and again, to summarize that, 3-in-1 na siya. May healthcare ka, even beyond 60, pwede itong i-extend, no? And then, after 20 years kasi, may 10% siyang interest. Okay? Worst case, 3%. Like ngayon, pandemic, 3%. And then, 20 years, may life insurance ka. And kung hindi ka nagkakasakit, naka-invest lang po yan sa mutual fund. And yun nga po, sa mga top corporations. So again, kaya siya tinawag na total solution. Recommended namin sa mga starter kasi nasasagot niya na yung dalawang challenge natin. No? What if we die too soon or we live long? 'Di ba? Pag die too soon, may makukuha yung pamilya. Transfer lang sa beneficiary mo, fully paid. 'Di ba? Kung sino nilagay mong beneficiary, siya ang makakagamit ng healthcare mo, ng iyong Kaiser. Pag naman ikaw ay humaba ang buhay, edi mas maganda, yun naman ang goal natin 'Di ba? Magkaroon tayo ng retirement fund and at the same time may healthcare pa siya, 'di ba? So, kung hindi ka talaga sakitin, maganda pa rin, walang tapon kasi nag-grow lang siya, naka-invest sa top corporations. To know more about Kaiser, check mo lang ang link sa description box below or go to bit.ly/Kaiser Investment Plan. Or to request proposal, just check the link below or go to bit.ly/Kaiser Proposal. Kahit ano man ang estado natin sa buhay, we keep working. But we keep forgetting, we seem to forget that health is the real wealth. Kasi you never know what's going to happen tomorrow. Ang mas nangangailangan yung mga lalong nahihirapan. Kung kaya naman nilang maghulog ng paunti-unti, basta meron kanya, may protection ka. Kasi baka yung kinikita mo hindi sapat sa pambili ng gamot. Marami nakakasakit, mga anak, di ba, o ikaw mismo. Lalo kung ikaw yung breadwinner, nagtatrabaho ka para sa pamilya mo, tapos bigla ka nagkasakit, paano na yung pamilya mo? At kahit nga anong estado, it's one thing off your list, aalalahanin. Kahit ako, di ba? So, that's why it's important to have it. Kasama ko ang Kaiser, kahit maputi na ang buhok ko. May Kaiser health card ka na ba? Sharon Cuneta po, para sa Kaiser.